Matagal na po ito? Matagal na po, 1 year na. Sa Singapore pa ako nun. Nung pag-uwi ko ng Pinas, yun na talagang hindi ko na talaga na 30 leads lang po ito sa Jones. Bagal po. Ay, sige po. Pumunta akong panigi eh. Relax nga po. Ito yung patigas. Side po kayo. Para po dito. Ba? Kubit na dito. Tapos yung sa baba, tilt sila. Tapos yung kamay nito. Sabay nito. Sige, relax lang. Ba't alam yung ulo. Relax lang po. 1, 2, 3. Kabila. Dito po yung ulo niyo. Ay, sorry. Tiga po. Tunog talaga. Relax lang po. Opo po kayo. Rapit naman masyado. Harap po kayo doon. Pero yun naman, mabawasan naman. Ano sumasabi? Wala. Wala. Parang ano. Saan po banda? Dito, parang Dito. Pag ganun. Gumaganon. Pero pag ganito wala. Ito. Meron. Dito po. Sa kabila. Wala. Dito. Yan. Relax lang. Sama. Relax lang. Relax lang. Harap ko sa akin. Relax lang pa ah.
Kontrahin. Lalaro na pala tayo. Ito. Ito yung masakit kanina. Wala na. Yung brush up na. Bumalik na.